Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng asawa ng kaibigan ng tiyuhin ko. Naitago na lang natin sa pangalang Marimar. Taong 1990, Talalora, Samar. Konting description lang sa bahay nila Marimar. Dito kasi iikot ang kwentong ito. Kung hindi ninyo na itatanong, ang tinitirhan nila Marimar at ng kanyang asawa ay 2 palapag na bahay. Si Marimar at si Ray ang nakatira sa taas at sa baba naman ang mga magulang nito. Malaki ang bakura ng kanilang bahay dahil sa may bukid na yon na nakatayo. Sa unahan ng kanilang bahay ay merong sapang hitik na hitik ng mga isdang naninirahan. Marami ding punong nabubuhay sa paligid ng bahay nila Marimar na siyang gumagawa ng lilim para sa kanilang tahanan at bakuran. Umpisahan na natin ang kwento. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalang tao si Marimar. Nasa 1 buwan pa lamang yon kaya matinding pag-iipon ang ginawa ng kanyang asawa upang mapaghandaan ang pagsilang ng kanilang sanggol. Di pa nagawang bumukod nila Marimar noong mga panahong yon, gawa ng hindi pa tapos ang kanilang pinapagawang bahay. Ang trabaho noon ni Ray na kanyang asawa ay hamak na mangbubukid lamang. Paminsan-minsan ay dumidiskarte yon ng ibang trabaho sa kanilang bayan upang hindi mabakante ang oras nito. Bukod kasi sa pag-iipon, ay kailangan din ni Ray na makapagbili ng kanilang makakain sa bawat araw na dumaraan. Isang araw, kasalukuyang naghahanda si Ray ng kanyang mga gamit pangsaka. Mag-aapat na buwan na ang tiyan ng kanyang asawa noong mga panahong yon. Alis na ako ha. Ma, may ulam na ba tong baong ko? Tanong ni Ray sa kanyang asawa. Oo pa, meron na yan. Mag-iingat ka ha? Sagot naman sa kanya ni Marimar. Matapos nilang makapag-usap ay agad din namang nilisan ni Ray ang kanilang tahanan upang magtrabaho. Kasabay niya sa pagtatrabaho noong mga panahong yon ay ang kanyang manugang. Ang ama kasi ni Marimar ang nagpasok sa kanya doon sa sakahan upang meron siyang trabaho at para na rin makaipon para sa kanilang magiging anak. Suportado naman sila ng pamilya ni Marimar, kaya wala namang naging problema. Panatag ang loob noon ni Ray, gawa ng hindi naman siya nababahala sa maaaring mangyari sa kanyang asawa habang nasa estado pa yon ng pagbubuntis. Pag-alis ng magbilas ay siya namang pagmasid ng isang nilalang na nasa paligid. Ayon kay Marimar, na noong sumapit ang 3 buwan ng kanyang sanggol na dinadala, ay doon na din nag-umpisang dumaan sa kanilang tahanan ang 2 mag-asawang nasa dulo ng nyugan. Malayo ang tinitirahan nito sa kanila at yon ang unang beses na nadapo yun sa kanilang tahanan. Nasa itaas ng bahay noon si Marimar, kaya kitang-kita niya ang paglapit ng mga ito sa kanyang ina habang nagwawalis ito. Magandang umaga ho, Aling Bebeng. Makikidaan lang ho kami. Wika ng matandang babae. Ha? O sige, saan ba kayo pupunta? Tanong naman dito ng kanyang ina. Habang nag-uusap ang kanyang ina at ang matandang yon, ay pasimpleng tumitingin yon sa kinaroroonan ni Marimar. Malakas ang kabog ng dibdib ni Marimar noong mga panahong yon dahil sa malademonyong pagngisi ng matanda. Usbungan kasi ngayon ang kangkong dyan sa sapa. Bebenta sana namin sa bayan para meron kaming panggasto sa araw-araw. Sagot naman ng matandang yon. Napangiti lang naman ang ina ni Marimar
matapos nitong marinig ang sinabi ng matandang yon. Nang tuluyan ng nakalis ang dalawa, ay dali-dali namang bumaba si Marimar upang kausapin ang kanyang ina. Nay, di ba ang layo ng bahay ng mga yon dito sa atin? Ba't pa sila dito kumuha ng mga kangkong? Halos 1.5 kilometro ang kailangan nilang bunuin sa paglalakad para lamang makarating dito. Gulat na tanong ni Marimar. Hayaan mo lang yun, anak. Mga matanda na yun eh. Tsaka di rin naman sila makakapasok dito sa pamamahay natin dahil punong-puno tayo dito ng mga pangontra. Pabayaan lang natin sila sa kanilang gusto. Kahit maraming nagpapatotoong hindi aswang ang mga yon, ay kailangan lang natin maging handa sa maaaring mangyari. Iwasan mo lang ang 2 yon upang maging ligtas ang iyong sanggol. Hindi ko hinuhusgahan ang 2 matandang yon, Marimar. Ang sa akin lang naman ay ang pag-iingat sa aking magiging apo. Sagot naman sa kanya ng kanyang ina. Ang nakakapagtaka lang sa 2 matandang yon ay wala itong mabahong amoy na malalanghap kahit napakalapit mo na dito. Halos ang lahat ng may alam sa aswang ay pinabubulaanan ang paratang sa 2 matandang yon dahil sa wala itong masangsang na amoy. Ayon pa sa kanyang ina na napakabait ng 2 matandang yon na hindi mo lubos iisipin na isa silang uri ng mga aswang. Hindi yun pumapatol sa lahat ng taong nagsasabing aswang sila at tanging pagngiti lamang ang naibabato ng mga ito laban sa mga mapanghusgang tao. Minsan na din yung nakita ng nanay ni Marimar na kinukutsa sa kanilang merkado. Pero hindi nagawa ng matandang yon na sumagot sa mga taong naroroon. Kahit nga ang asawa nito ay nakatitig lamang at animoy walang makitang pamumuo ng puot at galit sa mga mukha nito. Matapos makapag-usap nila Marimar at ng kanyang ina, ay agad din naman silang pumasok sa kanilang tahanan upang maghanda na ng kanilang makakain. Habang sila ay nagluluto, napag-usapan pa rin nila si Aling Puring at ang asawa nito. Hanggang sa bigla silang merong narinig sa labas ng kanilang bahay na nag-uusap. Kasabay ng mga narinig nila Marimar ay ang pagkirot ng kanyang tiyan na para bang kinakamot yon ng isang kamay na merong mahahabang mga kuko. Nang makalayo na ang 2 matandang yon, ay siya namang paghupa ng kanyang nararamdaman. Doon na nakumpirma ng kanyang ina na totoo ang paratang sa 2 matandang yon. Sabi na nga ba, kaya di ako nakukumbinsing normal na tao ang mga yan eh. Ang balita ay 50% totoo at 50% rin kasinungalingan. Hayaan mo, Marimar, dahil tutungo tayo mamaya sa isang albularyo. Wika ng ina ni Marimar matapos nitong malaman ang nararamdaman ng kanyang anak. Tumangulang naman si Marimar noong mga oras na yon upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon sa kagustuhan ng kanyang ina. Lumipas ang hapon at tumungo na nga silang mag-ina sa isang kilalang albularyong naninirahan sa kanilang lugar. Nang madapo sila dito, ay doon na isiniwalat ng albularyong yon ang kakaiba sa 2 matandang tinutukoy ng ina ni Marimar. Huwag kayong mag-alala. Normal na aswang lang ang 2 matandang yon. Wala pa namang napeperwisyo dito sa ating lugar ang mga yan eh. Kaya masasabi kong mahinang uri ng aswang ang 2 matandang yan. Maglagay lang kayo ng bawang, asin at makabuhay sa inyong tahanan. Payo ng albularyong yon. Nang marinig ito nila Marimar, ay tuluyan ng napanatag ang kanilang kalooban. Maliban sa mga pangontrang binigay ng albularyong yon,
ay binigyan din si Marimar ng karagdagang proteksyon para sa kanyang dinadalang sanggol. Isang pangontrang nakasilid sa telang pula ang ibinigay nito sa asawa ni Ray. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon ay nakauwi na nga ang mag-ama. Masayang-masaya pa yung nag-uusap habang papasok ng kanilang tahanan dahil sa mga kapalpakang nangyari sa mga kasamahan nila sa bukid. Habang kumakain sila ng hapunan, ay doon na nga naikwento ng ina ni Marimar ang mga nangyari sa kanilang tahanan noong umaga. Gulat na gulat ang ama ni Marimar at ang kanyang asawa dahil sa ikinuwento ng ina ni Marimar. Matapos nitong makapagkwento, ay hindi na nag-aksaya pa ng oras na dagdagan ni Ray ang mga pangontra sa kanilang buong bahay. Lahat ng walis tingting na nasa kanilang bahay ay nakabaliktad na dahil sa pangontra umano yon upang hindi tuluyang makalapit ang isang aswang sa kanilang tahanan. Matapos nitong makapaglagay ng karagdagang pangontra, ay nagdala din yon ng isang bolo sa kanilang kwarto. Bale, nagkasundo ang pamilya nila Marimar na doon na muna sila matulog sa taas upang hindi basta-bastang magambala ng dalawang matandang yon ang buntis na si Marimar. Pagsapit ng gabi ng mismong araw na yon, ay wala namang nangyaring kakaiba. Panatag na ang magpamilya dahil ang buong akala nila ay tuluyan ng iniwasan ng dalawang matandang mag-asawa ang kanilang tahanan. Kinaumagahan ay balik trabaho na uli si Ray at ang ama ni Marimar sa bukid. Pag-alis nung dalawa, ay siya namang pagbalik nila Aling Puring at ng asawa nito. Ganon pa rin ang nangyari. Nakidaan ulit yon sa kanilang bakuran dahil kukuha uli yon ng kangkong. Hindi na ito nilabas ng ina ni Marimar dahil umiiwas lang itong makasagutan ang dalawang matandang yon. Habang naglalakad ang dalawang matanda, ay siya namang pagliyad ni Marimar na animoy, meron itong iniindang karamdaman. Ang ina naman ni Marimar noong mga panahong yon ay nag-uusal na ng kanyang mga alam na pangontra laban sa mga aswang. Pero ang lahat ng pangontrang alam niya ay hindi yun nakakatulong sa kanyang anak, bagkus ay pinapalala pa nito ang iniindang karamdaman ni Marimar. Wala nang nagawa ang kanyang ina kung hindi sipatin sa labas ng kanilang bahay ang kinaroroonan ng dalawang matandang yun. Nakita ito ng ina ni Marimar na naglalakad ng normal sa kanilang tahanan na wala namang ginagawang kakaiba. Nang tuluyan ng makalayo yun, ay agad namang nawala ang nararamdaman ni Marimar. Pagsapit ng gabi ay ikinuwento ulit ng ina ni Marimar ang naganap noong mismong araw na yon. Demonyo! Hindi talaga titigil ang dalawang matandang animal na yan. Makikita nila bukas. Kung demonyo sila, mas demonyo ako sa kanila. Galit na wika ni Ray matapos nitong malaman ang panggagambala ulit ng dalawang matandang yon. Kinabukasan ay pinili ni Ray na wag na munang magtrabaho upang mabantayang maigi ang kanyang asawa. Pag-alis ng ama ni Marimar, ay siya namang pagdaan ng dalawang matandang yon na labis na ikinagalit ni Ray. Walang sabi-sabi ay agad niya itong nilabas at pinagsisisigawan ng kung ano-ano. Paglapit nito sa dalawang matandang yon, ay bigla namang nagwika ng malumanay ang asawa ni Aling Puring ng, Bakit ka galit? Nakikidaan lang naman kami. Wala kaming ginagawang masama sa iyong pamilya. Hayaan mo lang kaming makidaan at wala tayong problema. Dahil sa nakakainsultong tawa ng boses ng asawa ni Aling Puring,
ay hindi na napigilan ni Ray na sapakin ang matandang yon. Pagsapak niya sa matandang yon, ay tumilapon lang ang isa nitong ngipin, pero hindi niya yon nagawang mapadapa sa lupa. Ni hindi niya yon magawang alisan ng malay kahit merong kalakihan ang kanyang pangangatawan. Gulat na gulat si Ray sa pagtitig sa kanya ng matandang yon, na para bang isa siyang batang musmos sa paningin nito. Kalma lang, iho. Di naman kami nakikipag-away sa'yo. Pero kung nanaisin mo ay pagbibigyan kita. Pinabalaan kita, iho. Kahit malaki ang pangangatawan mo ay hindi mo ko kakayanin. Wika ng asawa ni Aling Puring habang pinupunasan ang tumutulo nitong dugo sa kanyang bibig. Si Aling Puring naman noong mga panahong yon ay hindi kumikibo at nakatitig lamang sa malayo. Ray, ano ka ba? Ang tanda-tanda na niya na pinapatulan mo pa. Galit na sigaw ng ina ni Marimar. Nasipat kasi ng ina ni Marimar. Nasasapakin na naman yon ni Ray kaya inawat niya na yon. Nang marinig ito ni Ray ay doon na bumalik ang kanyang wisyo, at nang makita niya ang pagdurugo ng bibig ng matandang yon, ay agad niya namang tinalikuran ito. Habang naglalakad si Ray, ay sising-sisi siya sa kanyang nagawa sa matandang yon. Kasabay ng kanyang paglakad ay ang paglisan din ng dalawang matandang yon. Nang tuluyan na itong makalayo, ay rinig nila ang paghahagigikan nito, na para bang nasisihan pa ang dalawang yon. Sumapit ang gabi at sa unang pagkakataon ay doon na nga nagparamdam ang dalawang matandang yon. Kahit punong-puno ng pangontra sa kanilang tahanan, ay animoy mga walang bisa yon sa lihim na karunungang taglay ng dalawang matanda. Hindi yon napapansin nila Ray, at ang tanging nakakaramdam lang ng presensya ng dalawang matanda ay si Marimar. Pilit nitong niyayakap ang kanyang tiyan dahil sa sobrang sakit nitong nararamdaman. Animoy ang pakiramdam ni Marimar noong mga panahong yon ay merong isang kamay na pilit pinapatay ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Hindi na alam nila Ray ang kanilang gagawin upang mapatahan ang naghihirap na si Marimar. Lumabas na din ng bahay ang tatay nito, pero wala siyang nakitang kahit na anong uri ng nilalang na nasa kanilang bakuran o bubungan ng kanilang bahay. Lumipas ang ilang buwan at sumapit na nga ang linggo ng kapanganakan ni Marimar. Matinding paghahanda na ang ginawa nila Ray upang maging matiwasay ang panganganak nito. Hindi nila yon pinag-isipan ng kakaiba sa lumipas na ilang buwan, dahil sa ang buong akala nila ay tanging pagpaparamdam lamang ang ginagawa ng dalawang matandang yon. Napakaraming nangyari kay Marimar sa loob ng ilang buwang yon, pero nagawa nilang mailigtas ang dinadala nitong sanggol laban sa dalawang matanda. Palagi kasi silang kumukonsulta sa albularyong nakatira sa kanila upang patingnan ang kalagayan ng kanilang anak. Pagsapit ng gabi ng ikatlong araw bago ang kapanganakan ni Marimar, ay doon na nga nangyari ang kaganapang hinding-hindi malilimutan ng kanilang pamilya. Pagsapit kasi ng lalim ng gabi noong mismong araw na yon, ay doon na nangyari ang hindi nila inaasahan. Pagsapit ng 10:00 ay nakarinig na sila Ray ng mga yapak sa labas ng kanilang tahanan. Pa! May mga tao sa labas! Patulong! Sigaw ni Ray paglabas nito ng kanilang silid. Rinig na rinig kasi yun ni Ray, gawa ng nasa unang palapag sila ng kanilang bahay natutulog. Agad namang bumaba ang mga magulang ni Marimar upang samahan ang kanilang anak.
Walang sabi-sabi ay agad lumabas si Ray at ang ama ni Marimar upang tugisin ang mga nilalang na gumagambala kay Marimar. Si Marimar naman noong mga oras na yon ay halos puluputan na ang kanyang tiyan dahil sa sobrang sakit nitong nararamdaman. Paglabas nila Ray ay doon nila unang nasilayan ang totoong kaanyuan ng dalawang matanda. Animoy ang pakpak ng mga yon ay gawa sa balahibo ng uwak na nagsisilakihan. Kitang-kita rin nila Ray ang mga uod na gumagapang sa mga balat nito dahil nasisinagan yon ng sikat ng buwan. Maliban pa dyan ay nakakapangilabot din ang lubog nitong mga mata na animoy mga bulag sila. Napakahaba rin ng dila ng mga nilalang na yon na halos sumayad na sa lupa. Di rin nila nagagawang itago sa kanilang bunganga ang kanilang mahahabang dila. Meron lang yung tiglilimang pangil na siyang labis na ikinatakot nila Ray. Pagtingin nila dito ay agad na paatras ang ama ni Marimar nang sa hindi malamang dahilan. Ray! Atras! Uwak-uwak yan! Atras! Sigaw ng kanyang ama matapos nitong makita ang buong katayuan ng aswang na yon. Sinabi ko na sa'yo, iho, noon pa man, na hindi mo ko kakayanin. Wika ng matandang lalaking aswang. Dahil sa galit noon ni Ray, ay tuluyan na siyang inalisan ng kanyang takot. Nang makita itong papasugod ng ama ni Marimar, ay bigla nitong hinawakan si Ray sa kanyang damit at hinatak papaloob ng kanilang tahanan. Di na nila tinangkapang lumabas ng kanilang tahanan dahil sa sobrang takot nito sa mga nilalang na yon. Ang tanging nagawa na lamang ng mga ito ay ang bantayan ng nahihirapang si Marimar. Umaasa ang pamilyang yon na maililigtas sila ng pangontra na ibinigay ng albularyo. Kinaumagahan ay tumungo si Ray sa bahay ng albularyo upang magpakonsulta. Sinama niya ang ama ni Marimar upang makapagpaliwanag sa kanilang mga nasilayan noong mismong gabing yon. Nang marinig ng albularyo ang salaysay ng ama ni Marimar, ay halos hindi yon makapaniwala sa kanyang mga narinig. Naway gabayan ang inyong anak ng ating Panginoon. Hindi ko lubos akalaing hindi basta-bastang uri ng aswang ang dalawang matandang yon. Ang mga uwak-uwak ay isang uri ng angka ng mga aswang na tagapamagitan sa bawat kalahi nito. Natatanging uri ang uwak-uwak, manong. Hindi yun nadadala sa mga ordinaryong pangontra laban sa aswang. Tagapamagitan sila ng kanilang uri dahil sa kanilang natatanging kakayahan. Konti lang ang lahi ng uwak-uwak dahil ang karamihan sa mga ito ay namumuno sa ibang angka ng mga aswang. Di rin ito nagagawang mangyanggaw o magsilang ng sanggol dahil gusto nilang konti lang ang mapabilang sa kanilang dugo. Konting lahi, pero labis ang bagsik at alam pagdating sa mga usal ng kaliwa. Pagsasalaysay ng albularyo. Halos hindi makatingin ang albularyo sa mag-ama dahil sa sobrang hiya nito para sa kanyang sarili. Ni hindi niya man lamang natulungan ang pamilyang yon dahil sa takot niyang pati siya ay mapaslang ng dalawang matandang uwak-uwak. Nararamdaman niya kasi noon pa man ang napakalakas na presensya ng matandang yon na kahit siya ay labis nitong naaapektuhan. Kahit alam ng albularyo na yon ang posibilidad na maaaring uwak-uwak ang dalawang nilalang na yon, ay mas pinili na lang nitong hindi na makialam sa sigalot ng pamilya nila Ray. Di naman natin masisisi ang albularyong yon
dahil kahit papaano'y nakatulong ito sa kanilang pamilya. Yun nga lang, hindi sapat ang tulong na nagawa nito upang mailigtas ang anak ni Marimar. Dagdag pa ng albularyo na ang uwak-uwak ay merong kakayahang kunin ang laman loob ng isang sanggol sa tuwing makikita nila ang nagdadala sa batang yon. Gagamitan nila ito ng mahika upang matagumpay na makuha ang laman loob o maging sanggol sa loob ng sinapupunan ng isang buntis. Nang sumapit na ang oras ng kapanganakan ni Marimar, ay halos normal naman ang kanyang nararamdaman. Paglabas ng kanilang sanggol, ay doon nila unang nasilayan ang ginawa ng dalawang matandang yon. Gumagalaw ang sanggol na yon paglabas nito kay Marimar. Pero agad din naman yung binawian ng buhay nang sa hindi malamang dahilan. Pagkapa ng parte sa katawan ng sanggol na yon, ay doon nila nakumpirmang wala na itong laman loob. Maaaring nabuhay lang yon sa loob ng tiyan ni Marimar dahil na rin sa kapangyarihan ng uwak-uwak. Nang tuluyan na yung nakalabas, ay hindi yun sakop ng kapangyarihan ng dalawang aswang na yon. Matapos mailibing ang anak nila Marimar, ay sinugod pa ni Ray ang bahay ng dalawang matandang yon. Nadatnan niya yung kumakain sa kanilang tahanan. Kahit anong pagdadabog at pamamahiya ang ginagawa dito ni Ray, ay hindi siya nito pinapakinggan. Hanggang sa biglang nagwika ang lalaking asawa ni Aling Puring Nang. Umalis ka na, iho, bago pa ako maimpatyo sa'yo. Huwag mong ipagmalaki ang hawak mo dahil baka sa katawan mo yan bumaon. Matagal na akong nagtitimpi sa'yo. Wika ng lalaking yon habang lumilisik ang mga mata nito. Nang makita yon ng ama ni Marimar, ay inawat na siya ni Ray upang hindi na lumala ang sitwasyon. Kitang-kita kasi ng ama ni Marimar ang pagiging seryoso ng matandang yon. Animoy ang bawat sinasabi nito ay kaya nitong panindigan. Lumipas ang ilang buwan at napagpasyahan na lamang nila Ray na tuluyan ng lumayo sa kanilang dating tahanan. Walang makapagsasabi kung buhay pa rin magpahanggang sa ngayon ang dalawang matandang aswang na yon na kung tawagin ay Uwak. Uwak. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung lahi ng uwak-uwak na yan. Pero alam ko may mga ganito talagang klase ng aswang na kaya nilang patayin yung sanggol sa loob ng buntis kapag tititigan lang nila ito o matapik o masangge. Basta kahit anong physical na connection sa buntis. Tsaka yung titig sa mata dapat magka-eye to eye sila eh. Tapos pag nagkatitigan na, doon na sisimulan ng aswang yung orasyon niya kung papaano niya kakainin yung sanggol. May sinend sa akin na picture. Dito daw dati nakatayo yung bahay nila Marimar. Ilalagay ko sa dulo ng video. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.